Nagunsa ka niya, Barbs? Oh, no! Kasi mga kita. Iso-lisoon pa siguro na. Balang ngit-ngit, basta kanunay ang igit. Hello guys. Ako na sa lihe lagi nasarag sa makapag biglang bakit. Ako karon sa Orlando Island. Bike karon kay trip lang na mo mag-bike. Ang plan karon gusto ko na namo ang lima ka area sa Orlando Island. For this vlog, atong bisitaw ng mga nagkalanlaing suruyanan diri sa Olango Island sa Mactan. Kung bago ka diri, palag-subscribe sa akong YouTube channel and like my FB fan page. Enjoy! So first stop, Kasagbutan. So ano mag-borrow Ofo bike nga color yellow. Sister's company sa Ofo phone. Ikay una. Tararang, tarang. Woohoo! Pasensya sa kurog nga shot kay watay mahimuan ni. Wala gid ato makuha. Ano ganto? Excuse me kaya. Asa ba yung Vicente? Ngadto dire. Sige lang, okay ra, salamat. So, layo pa daw no. Mga 30 minutes ga bike. Oh no. GoPro turn off. Chill lang yung relight na kay pamagunahan ni gadali. Actually guys, nami diri sa Santa Rosa. First ako tugtog sa Olango Island, Santa Rosa ang akong na anian. Sa simbahan ko nag-stay actually. Unsa na? Oh, Barangay Vicente mo na. Parang ka na ba? Welcome. Vicente man tong Marine Sanctuary. Pasensya kay dili mountain bike. Uy, agyan pa na, Barbs? Woo! Mamutana na, ta. Pwede ba din pagyan din eh? Boy, bawa na mahog, no? Ha? So right now, nami sa San Vicente, Olango Island Wildlife Sanctuary. So ato lang baybayon. Hello guys, actually we're on our way to the Wildlife Sanctuary. Gamong nagianing Maribagini. So technically mura ra siya doon nga puno sa tree. Pa-picture na natin diri, lagi naman kita diri. Na ako na pahirit si Barbs kaya it really hurts daw siya TikTok. It really hurts. So ito i-achieve ang it really hurts niya, no? Game. Ito nga! In 3, 2, 1, action! It really hurts. Ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi makuha ng ganito na lang nga. Kailangan ko kung tanggapin. Tawa na. Ay, nakot. So hello guys, namin diri sa Marine Sanctuary sa San Vicente. O ang entrance niya is 80 pesos. Kung gusto ka mag-snorkeling, 180. Pero kung nakikaw galing mong gear, 80 pesos rin mong bayaran. Lawasan sa nato. Sunod ikadali, manikaligo na akong kauban. Kaya at the same time, nasa di bayaran nga 100 pesos para do sa pwesto. Actually, pareho ra siya mangrove. Obo-ob mangrove
farm nga to sa Bantayan Island. Wala, should bita ko idea kung sa among gari. So apparently, we are walking on the boardwalk towards the Marine Sanctuary DI. Na nga to'y free tables o life vest nga magamit. Nasa tindahan para makapalit ka og foods and drinks. And surprisingly, na ICR nga to. And take note, ihire pwede mahimo nga to. And on top of it all, pwede ka mag-snorkel, kuyog ang mga fishes under the sea. Kaya, may atong tuyo dere. Ay, lumos-lumos yarn. Ang sa'yo mo nakita ka to? Kahit kanino, oo, simple Isda? Why corals? magtipuan kaya okay na kahit So right now we're on our way sa Picaside sa island. Nangad to ang usa ka Island Ecotourism Park. So puslan man na namin diri amo nang gidagtuon. Piti na kayo na diba? Na magsulat-sulat. May hangin na rin na pita eh. May hangin. Ug sa tanang mga kalag-pagatoryo ang nagpakita Flordelis Gapo. So right now, i-check pa namo kung asa mi padung kay heavy yung pack. Woo! Mismo unang echo. Sana? Echo. Kailan Eco Park? Dito sa may padong. Dito sa may padong. Uy ka? Uy ka? Hello guys, so namin diri sa kaning Island Ecotourism Park. O gini makita sa luyo na ay mga kasagbutan din na dira ang katuganing shore nga na ay buaya-buaya na dira. So basically malabangonon siya tubig awa. So ano yung plano mo agto na nga to, amo siyang gapit. Medyo layo sila siya eh. Di ba Barbs? Ang nakapait pag yun, kaya although namin diri sa Tumoy unta, amo no tayo uli ang bike, pero wala siya, mura ginatunga ang isla. So kanalan mi mo balik sa tunga, sa Santa Rosa, then balik sa Picaside. Then from there, man na uli ang bike niya, magmotor na lang mi pa sa resort. Kaya hindi na kaya sa akong bagtak. Ako ang ID, tikasal ako ang ID mo nakabilin nga do. Ay nako. Oh, ano yung party nga to. Oh, ano to? Makikaon na lang ka nga na. Pag nasa lay halo-halo mo eh. Yes, sir. Na may halo-halo? Yes. So actually guys, nakakita kami direct ang lisog ba daw? Huwag kaon na sa igyo naman na aning isa. Makatagal mo ning laaga yung taon eh. Literally gito yung kinama Olanggo Island nga nagbike. O man sa plano good. Ako mo ko nahibawan na yung motor unta. Dituyog na milig pantalan nga modalag motor. Gibilin ra. So mura siya samgyup kunuhay no. Speaking of samgyup, kano siya fan, kano siya samgyupsal. Ikatag sa doy para makatag ang kuan. Ay ko ang kanang makatag ang kanang matika. So nari pagganap nga Halloween party unya, wala may entry. Makiusyoso ra mi unya. Utang ni. Ala, Barbs. Ang bar oh. Ayun, may baligya dahil silang abutin eh. Nakabar lagi. Oh, Available na sir. Tati pa with the highest level of energy. Punahan mo ko nimo. Ay, sayop dahil ka lang. Beer dahil beer.
Alay isa to sa music. Actually, may gamay ra magtao or kamot lang kahaba. Sige mga guest ning mga rooms pero I doubt kada kagtao. Pero kani kayo kayo. Gitapok man nila to ng tents under one roof kani nga part ay. So mga tent gibutang nila dira kanang naay kubo o dira gipaputang ang tent. Anay siling fan dira nasa isuga. Then naka option kung ganan ka ibalhin. So nga mua among gibalhin dire. Nanong nga dire bet lang namo ngano di ay. Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody and stay fast asleep, only scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. And when they try the chains, you can say no, free me. Hello guys, so abli na ang wildlife or bird sanctuary. Today, ang best time daw nga to, mga mutanaw ka ng birds kay 11 AM to 3 PM. So sakto, mag 11 pa lang. So makahuam di kag free binoculars basta magbili lang kag HP nga ID. Magbili lang kag ID. Pero saan gyud paggamit? Aka na. Mali di ay, anak di ay. Is a prank. Pag first ako ari pagkuan pag ano sa ito November, di pa man pasudlan. Kaya gi-renovate daw. Oh, nasa live food oh. Basta ginamus ulanggo, basta saang ulanggo. Basta tuba ulanggo. Hala, inyuhan na lang tanan. Ang cool. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some Try things to are sunod not imong the tail fence, basi same kuha na siya. as they were a year ago. Fish pa. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I've changed for the better this time. Siya, memorable pa din ako ulanggo kay dili ko unang nag-vlog. Yawa kay bawo sa unang vlog na dito. Bago pa akong S4. Bird Sanctuary 10101. Shima Kabaka. Ito is guide ko. The Bird Sanctuary of Olango Island. Oh, G Latagat. Kilalang kwaon siya. Cutting shell everyone para sa picture. Actually, i-post di ako alam. For myself, for my personal consumption. And 4, 3, 2. Way back a year ago. So, what's up mga lobot? What's up mga lobot? Kita mo doon no eh. Nga ngit-ngit eh. Oh, maoram kaya po na. Bahala ngit-ngit. Basta kanunay ang igit. Taka lang. Lastly na sila Camp Pagutlan. Actually, dakag mga camping sites na ang Olango Island pero mo siya ang pinaka well known for now. Popular destination. Doon rin siya sa beach. Pwede ka mag-pitch of tent. Pwede mo mag-chill. Pwede mo magtagay. Nasa food nearby and moto. Yo guys! Hi! Ano Migo, 150 Migo. 150 Migo or... Okay ka man? Suwang mo na Migo. May magulis sa mga baby. Ano sa part? Isa na daddy. Good night, isa ni daddy. Ni daddy. Isa baby daddy. Good night kiss. Kiss na mi mami baby. Hi guys, naday Miriams Pagutlan ito. Naka mga kuyo guys, mga Doong limit sa mga team lubot taray. Team Lobot. Team lubot guys. Daw may palit luguan guys. Pero tagay guys. Be. Ayo. Pila yung kan? Ice. Wag mo naman i-vlog. Vlog. What's up? Siya ano? What's up mga lobot? Ito, okay, 1, 2, 3, go! What's up mga lobot?